Hello guys, good morning po sa ating lahat. Andito na po kami ni Kuya Bal para hatidan ng tulong yung isang nangangailangan. May dala kaming prutas. Ayan, si Kuya Bal. Kasama ko si Sagap TV. Ay! Amina! Mundo'y magunaw na maaasahan ka lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Bakit? Nay! Halika po dito. Kumusta po? Good morning, good morning. Binilikan namin yung binilikan ni Kuya Bal yung kahapon. Si Brother Paas, engineer. Yan, si Ano pa man lang. May 10 taon na? May 5 taon na? 10 taon. Nay, bigyan akong bigas. Ibigay ko sa'yo na yung bigas mo, ha? Pagbuhay na namin. Wala, sino ang bigay sa'yo ng pagkain, Nay? Ang tao man ang anak ko. Bigay sa'yo. Hindi. Anong sabang asawa ng anak mo? Tindahan man lang doon sa bagong barangay. May asawa man siya. Asawa din. Bibigyan ng pala kay Lord. Wala.
Wala mang gamot. Ang hirap na painumin. Kaya ang ginagawa ko, pinagurong ko doon sa gatas. Paano nagpagulang ka na? Ayun ang sabi ko. Nasaan yung magulang niya? Parehas patay? Hindi na. Parehas patay. Wala si mga kapatid. Kapatid niya, tawag ko na pamangkin. Paano nagpagwala ka na?